Noong July 17, 1945, nagpulong sa Potsdam, Germany ang tatlong mag-aliadong bansa na si Joseph Stalin ng pinuno ng Soviet Union, Winston Churchill ng Britanya at Harry Truman ang presidente ng Amerika para pag-usapan ang mga terms sa pagtatapos ng pangalawang digmaan sa mundo. Pero ang alyansang ito hindi ganun kaganda dahil sa magkasalungat na ideolohiya ng kanilang bawat gobyerno, partikular sa Soviet Union na isang komunistang bansa. Sa unang araw pa lang ng kanilang pagpupulong ay medyo mainit na ang kanilang pag-uusap dahil sa mga ipinapakita ni Stalin na mas superior sila kesa sa UK at US. Pero sa araw ding yon ay nakatanggap ng tawag si Truman na galing sa Washington na nagsasabing tagumpay ang kanilang pag-test sa atom bomb na siyang magpapabago sa lahat. Ito ang kwento ng Manhattan Project, ang sikretong proyekto ng Amerika sa Los Alamos, New Mexico para sa paglikha ng atomic bomb na ibabagsak sa Japan na siyang hudyat sa pagsuko ng mga Hapon sa mga Amerikano at ang pagsisimula ng Cold War sa pagitan ng Soviet Union at Amerika, ang kanilang labanan kung sino ang unang makakalikha sa pinakamalakas na bomba sa mundo. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong August 15, 1939, bago magsimula ang digmaan sa mundo, ang nuclear physicist na si Albert Einstein at Leo Szilard ay nagpadala ng sulat sa presidente ng Amerika na si Roosevelt. Ang nilalaman ng sulat ay nagbibigay babala sa Amerika na ang Germany ay nasa advanced stage na ng pagde-develop ng isang napakalakas na bomba. Ayon pa sa sulat na kinakailangang aksyonan kaagad ito ng US para maiwasan ang pagkawasak ng mundo. Noong September 1, 1939, sumiklab ang digmaan sa Europa nang atakihin ng mga Germans ang Poland. Sa loob lamang ng isang taon, halos lahat ng bansa sa Europa ay bumagsak sa kontrol ng mga Nazis. Dahil sa mga pangyayari sa Europa at sa warning ni Einstein na pagtanto ni Roosevelt na kinakailangan nilang mag-develop rin ng atomic bomb, kaya sinimulan ang Manhattan Project at itinalaga bilang pinuno ng nuclear project ang US Army General na si Leslie Grove, habang si Robert Oppenheimer naman ang siyang magiging head ng scientific research ng proyekto. Kaya itinayo ang isang top-secret scientific facility malapit sa Los Alamos, New Mexico para sa Manhattan Project. Pagkatapos ay nirecruit ng mga Amerikano ang mga top scientists, mathematicians, physicists at mga chemists sa buong mundo para sa proyektong yon, ang pagbuo ng atomic bomb. Pero noong 1940, si Leonid Kavashnikov, isang binatang officer sa Technical Scientific Department ng Soviet Secret Police o ang NKVD, ay napansin na lahat ng research information tungkol sa radioactive uranium ay hindi na makita sa lahat ng Western scientific journals. Napagtanto niya na nagsisimula na ang practical development ng isang weapon base sa pag-fission ng uranium. Sa mga panahong ding yon, ang NKVD ay pinupurge ni Stalin kahit ang mga secret agents nito na nakadestino sa New York ay pinapauwi sa Moscow at pinagpapapatay, habang ang ibang head ng intelligence ay pinapadala ni Stalin sa mga gulag kung saan namamatay rin ang mga ito sa sobrang pagtatrabaho.
Pero kahit ganun pa man ay napakatindi pa rin ang intelligence ng Soviet Union dahil noong September 1941 nakatanggap ang Moscow ng kopya ng nuclear plans na naglalaman ng 70 pages report mula sa British Uranium Committee dahil kinuha ito ng isang Soviet spy sa desk mismo ni Winston Churchill sa London. Matapos makuha ang report, nagpadala naman kaagad ng mensahe si Krasnikov sa kanyang boss na si Lavrente Beria tungkol sa nuclear development ng mga Briton. Pero sa mga panahong yun, nasa kasagsagan ng Operation Barbarossa ang mga Germans o ang Nazi advance sa USSR na nasa mahigit 300 kilometro na lang ang layo ng mga ito sa kapital ng Soviet Union. Dahil dito, hindi na ipinaalam ni Beria si Stalin sa kanilang nakuhang intel tungkol sa atomic bomb dahil sa napaka-busy ng Soviet Premier at nakafocus ito sa pagdedepensa sa syudad ng Moscow. Pero inutos nito sa kanyang mga agents na idoble ang pag-check sa impormasyon ni Krasnikov. Noong March 1942, hindi na naging epektibo ang puwersa ng Germany kaya nag-launch ng isang massive counter-offensive ang Soviet Union na nagresulta sa pagkawasak ng malaking porsyento ng German army sa Russia. Dahil nagsimula ng bumaliktad ang sitwasyon para sa kanila, sinabi naman kaagad ni Beria ang impormasyon kay Stalin tungkol sa nuclear development ng mga Briton at Amerikano. Ang nilalaman ng report ni Beria ay puno ng impormasyon tungkol sa pagde-develop ng isang napakalakas na bomba sa mga scientific research facilities ng mga Nazi sa Switzerland at Norway, pati na ang karagdagang research ng mga Briton na galing sa Soviet spy na kilala lang sa tawag na Dora. Nakalagay pa sa report ni Beria ang sulat na galing sa Russian physicist na si Georgy Flerov, ang top Russian nuclear scientist, at nagsasabing ang isang nuclear bomb ay kayang wasakin ang buong syudad ng Moscow or Berlin na siyang magbibigay ng kapangyarihan sa bansang may hawak nito na kontrolin ang mundo. Dahil dito, nagdesisyon kaagad si Stalin na magde-develop din sila ng bombang ito dahil kung sila ang mauunang makakagawa nito ay siguradong wala ng bansang makikipaglaban sa kanila at makukontrol pa ng USSR ang takbo ng politika sa mundo. Noong March 1943, natalo ang mga Germans sa Battle of Stalingrad ng Red Army at dahil nagsimula ng umatras ang mga Germans sa Russia, nagpatawag ng pagpupulong si Stalin sa Kremlin at inutos nito na simulan na kaagad ng paggawa ng atomic bomb. Itinalagang head ng Soviet scientific research ang napakatalinong Russian scientist na si Igor Korvatov at personal nitong inutos ni Stalin na si Lavrente Beria ang magsusupervise sa misyon. Pero dahil sa pagkapanalo ng Soviet sa Battle of Stalingrad, minadali rin ng mga Amerikano ang kanilang Manhattan Project dahil baka maunahan pa sila ng Soviet Union. Pero ang kaibahan ng dalawang bansa ay lahat ng economic resources ng USSR ay nakafocus sa digmaan sa mga Germans. Hindi katulad ng sa US na malawak ang economic resources para sa kanilang Manhattan Project. Dahil sa mga rasong ito na hindi kayang tapatan ng Soviet ang resources ng US, nagpakalat ito ng napakaraming espiya sa Amerika at sa iba't ibang bansa na kaalyado ng US para doon mangalap ng impormasyon sa development ng atomic bomb na siyang ire-report naman kaagad ang mga impormasyong ito direkta mismo sa office sa Kremlin.
Naging dahilan din ito ng pag-divert ng nuclear research ng Britanya sa US dahil sa napakaraming mga espiya ng Soviet ang nakakalat sa UK, pati na mga communist sympathizers sa London na sumusuporta sa USSR. At higit sa lahat ay bankrupt na ang Britanya sa mga panahong yun dahil sa kanilang digmaan laban sa mga Germans, kaya hindi na nila kayang pondohan pa ang kanilang pagre-research sa nuclear bomb. Sa katapusan ng 1943, lahat ng mga British scientists ay dumating sa Amerika para pagtulungan nila ang pag-research kung paano magawa ang nuclear bomb, pero isa sa mga ito, ang German-born na British citizen na si Charles Claus Fuchs ay isang communist sympathizer, theoretical physicist at atomic spy ng Soviet Union. Isa pa sa mga espiya ng Soviet sa Los Alamos ay ang genius na si Theodore Hall, isang binatang American-born na Russian descent at physicist na siyang nagbibigay rin ng intelligence sa Kremlin tungkol sa Manhattan Project sa pamamagitan ng mayamang mag-asawang Lona at Morris Cohen na parehas na Soviet spy sa Amerika, pero silang lahat ay mabubulgar ng FBI sa pagsisimula ng Cold War. Pero noong May 1945, sumuko ang Germany sa digmaan na siyang nagbigay ng ginhawa sa mga Soviets na tapos na ang kanilang pag-uunahan sa paggawa ng atomic bomb. Pero para sa US ay hindi pa tapos ang labanan dahil sa Pacific, patuloy pa rin ang pagkikipaglaban nila sa mga Hapon na ayaw sumuko kahit na desperado na ang sitwasyon ng militar nito. Pero biglang isang intelligence ang dumating sa Kremlin na galing kay Lona Cohen, ang spy handler ng Soviet atomic spy na si Theodore Hall sa Los Alamos, New Mexico. Isang detalyadong impormasyon ng isang kumpletong atomic bomb ang nilik ni Hall sa Kremlin. Kasama dito ang impormasyon sa gagawing pagtest ng bomba sa July 16 sa disyerto ng Alamogordo ng New Mexico. Kaya noong July 16, 1945, nireport ni Theodore Hall sa mga Soviets na tagumpay ang ginawang pagtest sa bomba at hawak na ng mga Amerikano ang pinakamalakas na weapon sa buong mundo. Habang nagpupulong sa Potsdam, Germany ang tatlong mag-aalyado, nagkukunwari lang palang walang alam si Stalin sa mga pangyayari, pero ang totoo ay simula pa lang ng digmaan, alam na nito ang Manhattan Project ng Amerika sa pamamagitan ng kanyang mga kilabot na espiya na naka-infiltrate sa Los Alamos, New Mexico, ang main scientific research facility ng Manhattan Project. May pagdududa pa rin si Stalin sa US kung may bayag ba talaga itong ibagsak ang napakalakas na bomba sa Japan na kayang wasakin ang isang syudad. Dahil sa kanyang paniniwala ay puro bluff lang naman na ang ginagawa ng mga Amerikano at sila lang naman talaga ang totoong nakipaglaban kay Hitler sa Europa. Pero noong August 6, 1945, ang squadron leader na si Colonel Paul Tibbets ay pinalipad ang B-29 bomber na eroplano ang Enola Gay papunta sa Japan. Alas 8:15 ng umaga ay binagsak ang karga nitong atomic bomb na tinawag nilang Little Boy sa syudad ng Hiroshima. Sa loob lamang ng ilang segundo matapos itong bumagsak sa lupa, mahigit sa 78,000 katao ang namatay at 69 ang sugatan. Nawasak naman ang buong syudad sa lakas ng bomba. 3 araw ang makalipas, ibinagsak ng mga Amerikano ang isa pang atomic bomb sa syudad ng Nagasaki na nagresulta din sa pagkawasak ng buong syudad at pagkamatay ng napakaraming Hapon na siyang dahilan sa pagsuko ng mga Hapon sa Amerika noong September 2, 1945.
Habang sa Soviet Union, nagulat naman si Stalin sa lakas at kapangyarihan ng bomba at siyang nagbigay sa kanya ng takot na baka sila ang isunod ng Amerika dahil wala nang makakapigil sa atomic bomb na hawak ng US at nagdesisyon na iabandona ang lahat ng kanilang proyekto at i-focus sa nuclear research para magkaroon din sila ng atomic bomb na siyang hudyat sa pagsisimula ng Cold War. Kaya itinayo ng Soviet Union ang Arzamas-16 na 400 kilometers ang layo mula sa Moscow para gawing nuclear research facility na hindi makikita sa mapa. Isang syudad na puno ng mga Soviet scientists na nakabakod at maraming sundalo nagbabantay sa lugar 24 oras na mas kilala sa tawag ng mga espiya ng UK ang Nuclear Prison City ni Stalin. Minadali ni Stalin ang proyekto para meron kaagad silang pantapat sa US at dahil tapos na ang digmaan, nakauwi na rin si Charles Claus ang kanilang espiya sa panahon ng Manhattan Project. Ibinigay naman ni Fields ang kompletong detalye sa pagbuo ng atomic bomb, kasama na dito ang exclusive mechanism ng bomba. Lahat na kinakailangan ng Soviet ay binigay ni Fields sa kanila. Kaya ang resulta sa pinakaunang atomic bomb ng Soviet Union ay isang insaktong replika ng atomic bomb ng US dahil ginaya lang nila ito sa pamamagitan ng kanilang mga espiya. Ginanap naman ang pinakaunang Soviet nuclear test noong August 29, 1949, hating gabi ng tawagan ng head ng nuclear research ng USSR na Siberia, si Stalin na natutulog pa sa kanyang daka at sinabing tagumpay ang pag-test sa kanilang atomic bomb. Pero sinabi ni Stalin na alam na niya ang balita, sabay nag-hang up ito sa telepono. Nagulat naman ang mga Amerikano sa successful na pagpapasabog ng Soviet ng kanilang pinakaunang atomic bomb. Sa kanilang paniniwala ay na-infiltrate sila ng mga espiya ng USSR dahil nakopya nito ang kanilang bomba na siyang naging hudyat sa pag-iimbestiga ng FBI sa lahat ng pinaghihinalaang communist sympathizers sa Amerika. Kaya noong 1955, inutos ni Nikita Khrushchev sa KGB na sirain ang mga records at materials sa kanilang archives, partikular sa Operation Enormous, ang spy mission ng Soviet Union sa Manhattan Project. Pero hindi ito sinunod ng KGB, kundi tinago lang nila ito sa isang kulungan at mananatili doon ng ilang dekada hanggang sa paglabas nitong muli matapos bumagsak ang Soviet Union. Sa mga sumunod na dekada, nagpakalat ng mga espiyang US at UK sa Soviet Union para malaman ang galaw ng mga Soviet. At ganun din ang Soviet sa UK at US, tumagal ito ng ilang dekada sa kabuuang panahon ng Cold War para hindi maungusan ng bawat isa at naglalabanan kung sino sa kanila ang pinakamakapangyarihan sa mundo. Hanggang sa bumagsak ang Soviet Union noong December 26, 1991 na siyang nagresulta sa pagiging undisputed ng US bilang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiseth TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.